For today's sound check video, check natin itong maingay na motor ni Boss Rick. It's a Z1000R with Austin Racing exhaust. It's a twin pipe exhaust. Austin Racing, pang mayaman daw to. Kaya daw kulay blue yung ano nito, yung mga elbow kasi may turbo. So pagka umiinit daw to, nagbo-blue. Pero hindi ko alam, nakapintura lang. Kunyari lang malakas yung motor pero mahina naman. So ito. Yung mga R naka Brembo, saka naka All-ins na suspension. Yan. SRP 685,000. Alright. Sound check na. Sound check. Start na natin yung motor niya. Yan. Ugong. Na natin. So, naglagay tayo ng camera dito para mas malinaw. Okay. Malinaw. Fuck shit. Malinaw. Tama. Thank you. Kayo yung may-ari, oh. Kayo yung may-ari na mayabang. Wow, bigat. Masarap gamitin, grabe, ang bilis pala nito. Grabe, 0 to 120, 4 seconds lang. Grabe.